Okay, so nalinis na natin. Maglilagyan natin ng grease to, grasa, tsaka ito. Para hindi kalaman ito. Kunti lang. Guys, for today's vlog at ay maglilinis ng rear brake ng Mitsubishi Mirage. So kailangan natin ay jack at socket wrench na 30mm na 14 na back wrench, negative driver, long timing tapos brake cleaner, brake and patch cleaner. Maganda. Tingnan mo na natin itong gulong. Kailangan lang kasuhan natin yung gulong sa unahan. Kasuhan muna natin. Okay. First time mag-glass na medyo matigas ito. Tapos maluwagan. Para natin jajak. Nababa. Tumunog ah. Siguro nakalas manjak to. May tutulak na iikot na yung gulong. Okay na yun. Medyo maligit niya kasi full tank. Ayan guys, nakagat mo. Hindi natin ang for safety. For safety purposes. Bigtas pa. Talaga may problema. Kailangan pala natin ng pentel pen. Pupunta tayong pentel mamaya. Nalimutan natin magdala ng pentel pen. So, kailanganin po natin ng pentel pen dito.
Yung iba nilalagay yung gulong sa ilalim para in case na matumba. Yung sa ano natin dito nilagay kasi meron tayong support ng kahoy dito. Yan. Tignan rin sa gulong ba yan. Sulat. Kailangan natin luwagan to. Ganito. Ito agad talagang dikit pala kaya ba? Tanggal. Tignan natin ito. Uy! Natin ang marka. Tayo. Marka naman pala eh. Yung marka naman pala, original. Napalugod na eh. Ang galit. Hindi kayang kamayin eh. Talagang karoon ng problema yata to. Pinalawang talaga.
So ayan guys, lawan ko. Nagamit ako ng brake cleaner yan. Ito pa naman yung sulat. So medyo okay pa yung ano niya. Sa kita pa rin sulat, okay pa yan. So pupunasan ko na lang guys, pututuin ko. Ito naman yung ano. Okay, so nalinis na natin. Bali nilagyan natin ng grease to, grasa, tsaka ito. Para hindi kalaban. Ito na kunti lang. Mating. Na. Mas mo. Ang gaya na pala ng dati. Gagandaan, pentapin. Right, sige, tama na yun. Layo pa. Kunti pa. Kunti pa. Kunti pa. Na. Huwag tayong guhit guys. Natandaan. Tignan natin balik yung gulong. Pakipalan muna. Ito. Ito. Ito natin. Takip. Sabay para papag natin ang gulong. Ba? Kapit pa ng konti. Mabilis na ako. Ayan natin. Ito natin.
natin yung ano. Kahoy natin. Okay yan. Para mahigpit na natin. Kapatan, paghigpit na. Paghigpit mo sa kabilang tapat, sa kabilang tapat na. Para balanse yung paghigpit. Ayun na. Mahigpit na. Nagalitan pa yung balwag.